Hey, good morning everyone. Welcome back here again. So today, gagawa tayo, magre-repair tayo ng mga riding gear natin kasi yung mga binibili natin ay hindi eksakto sa atin. Lalo na kung yung height natin ay medyo wala sa standard. Kagaya ko naman, di ba? Hindi naman wala ako sa standard na height. Ang standard kasi na height, at least pagka ikaw ay nasa 5'9", 5'10", gano'n, di ba? Kasi maski kung minsan, small nga ito, pero it's designed sa mga malalaking tao. Tayo, hindi pa. Tayo, kulang tayo sa height eh. So, wala tayong makuhang eksakto sa atin, guys. Kaya ito lang ang paraan. Mayroon akong dito Kenmore na old school na tahian. So ito yung ginagamit ko. Simple lang naman yung alam ko. Yung kagaya nito, ang gagawin natin guys dito ay shorten natin kasi yung sabi ko kasi medyo mahaba. Puputulin natin to dahil ito walang gaanong repair kasi ito nagamit ko na to. So ang dami natin i-repair. 1, 2, 3, 4, 30 lang. Tapos mayroon tayong isa pa ditong riding gear. Ayan guys. So, alright, let's do this one. So, anong gawin natin ay putulin muna natin. Ayan. Hey. To do it like this one. All right, next one. Okay. Ngayon, itutupi na natin yung final. Okay. Wait. Ngayon naman, although pataob siya. Dahil gusto ko lumabas to. Dahil yun ang kulay. Ayan guys. So, tapos na yung isa. Yun na lang. Alright, so ngayon tapos na yung let's try it on. Yeah. Okay, next one. Ni-repair ko na to. But I made it too short. Kaya ngayon, tatastasin natin ulit to. Ibabalik natin yung kasi mayroon pa naman dobleng trabaho. Yan sukatin. Ayan. Tapos na tayo. Let's try it on. Alright, so tapos na to. Alright, next one. Ito gagawin natin.
Alright, so now what are we going to do? Ay itutupi natin to ngayon. Para magkaroon siya ng ganito. Ay, so medyo mahirap to. Ay. Let's see. Tignan natin. Ayun. Pareho na sila. Let's try it on. Hi. How are you? Nakita ko si Sheila. How's Sheila? Si Sheila tsaka si Efren. Efren? Kasi naglalakad akong ganyan. Okay. Itong gagong Efren. Hindi, naglalakad kasi akong Pumunta ka ba ganyan. sa grocery para magbaritis? Hindi, sa Bitras. Naglalakad akong sa ganyan. Bitras? Oo, naglalakad Oh, really? akong ganyan. Pagkatapos nung hindi ko nakita yung cart ni Efren na muntik na natalisod. Tapos didire-diretso akong ganyan. Tapos nakita, Mari! Sandali si Sheila! Nandun. Kaya dalawa na lang sila. Wow, aga. May dementia sila. Hindi na nila maalagaan siguro. May ganun. Hindi na rin nag-gym pala si Sorry guys. Nagmamaritis tayo dito. So, yun ang nangyari? Kaya kinuha ni Sheila yung phone number ko. Magchikahan tayo. Anong bago sa'yo? Ayun. Hindi nga. Grabe naman yung... Okay, so it looks good. Oh, actually, there's one more. This one here. We'll do this one. Okay, so now it looks good. It's all the same now. Okay, let's do this. Okay, so now one more. Alright, tapos. Let's try it on again. Yeah, guys, okay. Looks fine to me.